Ay 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa awit. Like when the time you whispered. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Angeline. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, till my heartaches end. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? May kining sa kababay nga taga Pamplona, Negros Oriental. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Angeline. Recorded by X Thunder Gaming. Kuy, defeat na sada. Di lang sa ako mag-ML, uy. Angeline, nagsige ka pagkag-MLD ha? Katong na ko. Matug na ko na to, de. Facebook lang sa ako. Pag nga yan ang suga ini katong din ha. Ote. Ay, Bi, tanaan ko nun ako ang ako messenger ko. May chat ba na ako? Otro sa ding ako messenger. Huwag kayo ni chat. Ay, mag-post na lang ko sa Mobile Legends sa public group, Bi. Pagkahuman, matug na ko. Uy, hala. May nag-comment sa akong post. Joey ang pangalan. Ako ning stalk, Bi. Uy, taga-Nueva Ecija man day ni. Kiahak na ha. Makatagalog man kakog ahat ani. Ah, nanawag siya na ako. Ako na lang yung tabagon, Bi. Hello? Hi, kumusta? Okay lang. Ang lakas mong mag-ML, tapos core user ka pa? Chamba lang yun. Hindi, chamba yun. Magaling ka talaga. Ano bang itatawag ko sa'yo? Angie na lang. Angie, okay? At ano naman ang itatawag ko sa'yo? Joey? Joey. Sige. Jay? Yes? May jowa ka na ba? Ako'y manguyab pang kanin Hello? ako. Jay? Anong sabi mo? Sabi ko, may jowa ka na ba? Wala pa. Hindi nga. Wala nga. Wala pa talaga akong jowa. No boyfriend since birth. Talaga? Talaga. Kung ganun, may chance pala ako sa'yo. Oh, Joey. Kaysa man na permi mo ikasulti sa cellphone, G. Imo nang uyab. Nanguyab pa lang, te. Tagadiin man sana. Layo, te, uy. Taga Nueva Ecija. Uy, kalayo gudi ay. Maulagi, te. Te, okay ra kung maguyab-uyab ko? LDR? Oh, anak gid, te. Kaya to man sis layo. Oh, ikaw. Suway. Jay, ang tagal ko nang naliligaw sa'yo. Kailan mo pa ba ako sasagutin? Pagpuputi na ang uwak. Ano? Joke lang. Sige na. Sagutin mo na ako. Sige na nga. O na, sinasagot na kita. Totoo? O lagi, uyab na ta. Ano sabi mo? Ang sabi ko, mag-shota na tayo. Ay, thank you, mahal. Oh, mahal? Recorded by X Thunder Gaming.
Nagulat lang ako sa sinabi mong mahal. Yun ang call sign natin, mahal. Ah, okay. I love you, mahal. I love you too, mahal. I love you too, mahal. Ate ba, sungugan ka ayong Taon man, nakadugog man ko pag-ingon mong I love you, mahal. Mo may gusto ni Joey te, nga mahal ang among tawganay. Nga, sige, good. Maumang ka ha. Hala, sige. Enjoy sa imong long-distance relationship. Kumusta, mahal? Okay lang, mahal. Mahal. Alam na ang pamilya ko na may jowa ako. At gusto ko nilang makilala. Lalo na ako. Gusto kitang makita. Ako din. Gusto na kitang makita sa personal. Mahal, asahan mo. Pag may pera ako, pupuntahan kita dyan. Pila naman rin kaadlaw nga wala mo chat si Joey na ako. Unsa mo kayo nahitabo niya? Ay, salamat itahon. Siya ning ni chat. Mahal, pasensya ka na kung hindi ako nag-message sa'yo. Nasa ospital kasi ako. Unsa mo kayo nahitabo ni Joey? Ha? May sakit ka? Oo, mahal. Ano bang sakit mo? Lagi na lang sumasakit yung tiyan ko. At may dugo din ang dumi ko. Sabi ng doktor, habang buhay na daw akong magdadialysis. My God! Siguro, malapit akong mamatay, mahal. Mahal! Uy, kuya, wagod si mong uyab. Maulagit eh. Uy, lisod ng ingon ana da. Nga naman, te. Ingon ana maguna pirmi ang i-dialysis. Dili na nakalakot tayo og dugay. Maong dawatan na lang nga moabot ang panahon nga mawa gina siya nimo. Ate. Pila naman rin ka oras ka wala mag-online si Joey. Nga naman ka. Ay, salamat. Salamat ka nag-online na. Ako sin chatan sa dili pa ko matuka. Ako lang sin kumustahon. Sa maning iyong reply? Mahal, pasensya ka na. Ngayon lang ako nag-message sa'yo. Nasa ospital kami ngayon ng nanay ko. Nadisgrasya kasi kami nung papunta kami sa dialysis center. Di sige send ka picture. Kinuo ko. May bindahi ang iyang ko. Kumusta naman ka si Joey? Uy. Di ama di ikisahad ang ate ni Joey na ako. Inuo ko. Si Joey manikisud sa lungod. Wala na si Joey. Patay na siya. Ano po bang nangyari? Nabundol siya sa motor kaya siya na-admit. Pero, nag-chat pa po siya sa akin 9 p.m. Okay pa siya nung oras na yun. Pero 2 a.m. nagkumato siya. Basag kasi yung noo niya. At yung dugo pumunta sa kanyang utak.
I recall when you said that you would never my ear. There was Bisan tuod og wa mi magkita ni Joey sa personal. Og long distance relationship lang mi. Sakit paghihapon kaayo sa akong part nga namatyan kog uyab. Og hangtod karon, wa pagyud ko maka-move on. Dili na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Angeline nga taga Pamplona, Negros Oriental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit tirakulahan, till my heartaches end. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pag